it's me, Natalie, and I'm very back again with another video. And for today's video, based on the title below, I'm going to teach you guys how am I going to repair the hair extension here. Sa mga taong gustong magkaroon ng mga habang buhok like this, so ito, ituturo po natin to sa mga DIY. And kung bago ka pa lang sa channel ko, welcome ka sa aking channel. And gumagawa po ako ng video tutorial, DIY, reviews, and cover kung minsan, or anything na pwede kong i-vlog at pwede makatulong sa inyo guys. So, yes, kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to subscribe and click the notification bell para update kayo sa aking mga bagong videos. Okay, so let's get started. So for today's video guys, of course, based on the title below, paulit-ulit kaya ako sinasabi. So based on the title below guys, of course, I will share it with you guys kung paano kayo i-repair yung buhok na ito. So, meron akong konting buhok dito. So, yung mga buhok na to, actually, kung gusto nyo magkaroon ng ng mahahabang buhok, usually ay, ano ba? Nakita nyo yung bag ko? Nakasabi dyan. So, usually guys, kung gusto nyo magkaroon ng mga mahahabang buhok, yan, kagaya nyan. So, meron akong sample ng mga buhok dito, pero itong buhok na to guys ay, ano na to, gamit na tong buhok na to. So, for today's video, ituturo ko sa inyo kung paano tayo magre-repair ng hair extension hair. Na hair extension hair kasi minsan pagka tinatanggal siya sa buhok, pwede siyang masira. So guys, ano nga pala yung hair extension? So yung hair extension guys, ito yung buhok na pwedeng ikabit sa buhok mo kung ang buhok mo ay maikli. And you're going to pay for it, of course. Pero may iba naman na bumibili ng buhok, or kagaya nito, gamit na buhok para magkaroon ng mahabang buhok. Of course, every people wanted to be beautiful and not really beautiful but wanted to be presentable, right? And ito na nga, binubuksan ko na siya. Okay, so I have here guys na mga gamit na hair extensions. Yes. Kung bago lang po kayo sa mga ganitong produkto, yung mga hair extensions na ganito, pwede din siyang mabili sa online. Usually sa Facebook, may mga ganon. Like sa mga market, ganyan. May mga ganon. So, for today's video, kung nakabili kayo ng hair extension or hair na hindi pa siya gawa, or yung mga strands na ganito, pwede kayong matuto sa video na to. And also, pwede nyong i-repair siya. So, let's do it guys. So guys, no, as you can see, ayan, nakikita natin na talagang gamit na to. And of course, ayan. So yung isang strands, so ipapakita ko na lang dito sa gilid ng video na to, or ipapakita ko full screen. Yes, of course. And yan, nakikita naman natin na gamit na siya dahil meron na siyang loop. Yan. Yung loop na yun yung ginagamit para makabit siya sa ating buhok. So, ito na nga guys. Ang gagawin lang natin ay, of course, itong mahabang hair na ito. Para, di ba bongga ang haba? Hindi ko alam kung ilang inch to, pero definitely 15 to 18 inches to. I'm not that really sure. Pero guys, ito na. I-repair na natin to without a further ado. Ipapakita ko na sa inyo kung paano ko gagawin itong mga buhok na to para mailagay sa atin. At so, ito na nga yung buhok. So, ito na nga yung buhok guys. Nakikita nyo. Super ang dumi niya. Ayan. Nandiyan pa yung mga micro rings yung pinagamitan. Ayan. Super dumi niya pa. Ayan po yung itsura niya. So, ang gagawin natin ay ikakat natin yung mga buka tayo ng isang strands.
isang strands. Guys, kita po ba? Gugupitin na natin itong part na to. So, itong part na to, yun ang gugupitin natin. Sorry sa cutics. Okay. So, kailangan natin ng ito yung lalagyan ko na ginagamit ko nung nakaraan pa. Kasi nga ginagawa ko siya. And lalagyan na natin siya ng rugby. So, medyo natuyo na kasi itong rugby. Ayan. So, konti lang muna guys yung ilalagay natin kasi madali kasi matuyo itong rugby. Okay. So, ang gagawin na natin ay ikakat natin dito yung pinaggupitan or yung tatanggalin yung mess. Yung tatanggalin yung dumi. Yan. So, gupitin ko na siya. So, hawakan yung maigi guys. Kailangan nakahawak kayo ng maigi. Tapos tanggalin niyo yung mga ano na yun. Mga part na yun. And, ang gagawin natin ay hahatiin natin siya sa dalawa. Dahil so, itong dalawa na to, hahatiin ko siya sa dalawa. Ayan. Ngayon, ang gagawin ko dito, hahawakan ko na tong, ano na to, rugby.